Hello. Now, let's put that formula into action. Magkakaroon na tayo ng mga sample problems. So, for example, number one, single donation in a single year. Hayaan mo munang basahin ko yung problem para sa'yo. Mr. A made the following donation in the year. March 25, 1,500,000 pesos. The donation is a car to his nephew During his birthday, it is already owned by Mr. A for two years and still has unpaid mortgage amounting to 300,000 pesos, which will now be shouldered by his nephew. Yeah, and so, I'm allowing you to post the video if you want to answer first in your own. And kung hindi naman, you may proceed the video. Again, sabi natin dalawang items yung hahanapin muna natin. Una, kung magkano ba talaga yung binigay. At pangalawa, kung meron bang mga encumbrances and diminutions doon sa regalo na yun. For this example, kitang-kita naman natin na yung 1.5 million, okay, ito yung value ng donation. Okay? Tapos, kung titignan natin dito sa baba, meron daw income brands na 300,000 pesos na mortgage yung kotse na binigay niya sa kanyang nephew. Pero let's qualify first muna itong income brands na ito. Kasi ito, siguradong included na ito in whole amount. Pero itong 300,000 na to alamin muna natin kung dapat ba siyang isama or i sa computation natin? At ito yung phrase na kailangan nating intindihin, which will now be shouldered by his nephew. Ang ibig sabihin nun, the moment na ibinigay ni Mr. A yung kotse sa kanyang nephew, ibibigay niya na rin or yung nephew niya na rin na maging responsible doon sa natitirang unpaid mortgage noong sasakyan. Ibig sabihin, bumaba yung net economic value ng kotse na ibinigay niya sa kanyang nephew. Kaya, this 300,000 is included in our computation. Again, for our gross gift, 1.5 million. Ito yung value ng kotse. Tapos, babawasan natin yun ng encumbrances. Ito yung unpaid paid mortgage no? na 300,000 again yung unpaid mortgage daw ay iso shoulder na ng kanyang nephew kaya ililas natin yun dito and the resulting amount will be the net gift which is 1.2 million pesos again itong figures na ito ito yung net economic value noong regalo okay na mapupunta doon sa doni sa pinagbigyan. And then, we have this exemption, 250,000, which is again, this is fixed amount, okay? Fixed amount, fixed exemption to arrive at the taxable net gift. Again, taxable net gift, which is, okay, nang mag hundred fifty 950,000. And since this is the taxable net gift, ito yung value okay basis ng ating pagtatax at gagamitin natin yung tax rate na 6% fixed ito 6% So, 950,000 times 6% is equals to 57,000 pesos. So, itong 57,000 pesos na to, ito yung kailangan bayaran ni Mr. A with regards to on sa donation na kotse sa kanyang nephew. Ganyang kadali lang. Ang donor's tax simple lang basta una tatandaan na yung gross gift babawasan ng encumbrances if any if shouldered by the donee to arrive at the net gift. And then yung net gift babawasan mo ng exemption na fixed 250,000 to, to arrive at the taxable net gift at yung taxable net gift na yun, yung papatukan mo or pagagamitan mo ng 6% tax rate to arrive at the donor's tax payable. Again, this is only for the single donations in a single year. Kaya magpunta naman tayo sa susunod na example natin kung saan merong subsequent or more than one donations within a single calendar year. Okay, so example number two multiple donations in a single year. Mr. B made the following donations for the year. First, on February 14, uy, may pinagbigyan siya sa Valentine's Day na nagkakahalaga ng 300,000 pesos. On June 17, may pinagbigyan siya na ang halaga ay 450,000 pesos at merong kaakibat na encumbrance na 70,000 pesos. Noong September 15, may pinagbigyan siya na ang halaga ay 240,000 pesos at noong December 21, siguro Christmas gift to. May pinagbigyan siya na ang halaga ay 1.4 million pesos with a 240,000 pesos na income brands. Napakabait ni Mr. Bion, no? napakadami ng kanyang regalo sa loob lamang ng isang taon. Okay, again, I'm allowing you if you have any idea already based dun sa formula natin on how to answer this kind of problem, you may pause the video first and continue ka na lang after mo masagutan. If hindi naman, okay, let's proceed. Yeah, so nakakita ka ng maraming problem, maraming donations, no? Isang problem lang 'yan. Pero ito 'yung tatandaan mo, okay? Na basta sa donations with multiple donations, okay, donor stocks with multiple donations, uh, chronological order tayo no sisimulan natin doon sa earliest o pinakaunang donations papunta doon sa pinaka uli okay so sisimulan natin yung dito sa number 1 sa February 14 Since yung February 14, ito yung kaunahan donations. Okay, kaunahan donation. And wala pa namang nangyayari prior in that year. Yung computation nito tulad noong sa example number 1 natin. So, meron tayong gross gift na 300,000. ito Yun yung binigay ni Mr. B. Leles natin yung income branches. If any. Meron bang sinabi if any? Wala. Meron? Wala, di ba? Kaya dito, zero tayo. So, 300,000 minus nothing is equals to 300,000 which is our net gift. Yan. Tapos, again, bawas natin yung 250,000 okay, mula doon sa net gift natin to arrive at the taxable net gift of 50,000 pesos at yung 50,000 pesos na yun, yun na yung basis ng tax rate natin na 6% okay to arrive at the donor's tax due of 3,000 pesos again, 300,000 yung gross gift mo. Wala tayong encumbrances or diminutions. So, ang net gift natin is the same, 300,000 pesos. Less natin yung exemption na 250,000 pesos to arrive at a taxable net gift na 50,000. And mag apply tayo ng 6% tax rate, 50,000 times 6% is equals to 3,000 pesos na donor's tax due. Ayan, parehong pareho, di ba? walang problema kasi again ito nga ay first donation now magpunta naman tayo dito sa second donation sabi nga natin no February 14 nagkaroon siya ng donation kaunahan niya sa loob ng taon na yun and then nung no June naman nagkaroon siya ulit okay, ng isa pang donation at dito na mamamodify yung formula natin for multiple donations within a single year unang line natin. Gross gift. Okay? So, second donation na to, multiple donations nga. Ika nga, di ba? So, gross gift natin, dalawa na. Meron tayong first, meron tayong second. Again, noong February 14, merong 300,000 pesos na donation. And, this June, nagkaroon ng 450,000 pesos na donation. Pag pinagsama mo yung dalawang yun, it equals to 750,000 pesos. Iyan yung nasa gross gift natin. Tapos, ililis ulit natin yung mga encumbrances. Yung income encumbrances na to, first, the second pa din. Siyempre, kung ano encumbrances na nakalagay doon sa gross gift mo, yun yung ilalagay mo dito. Pero, sa problem nga natin, 0 yung sa Feb 14. Okay? Plus, 70 para dun sa second. Kaya 70,000 pesos lang yung encumbrances na nakalagay dito. So, yung gross gift natin na para sa dalawang donations less yung encumbrances natin na para sa dalawang donations is equals to 680,000 which is our net gift. Yan. Then, may exemption tayo 250,000 pesos. Ibabawas natin yan doon sa net gift. Sir, hindi ba binawas mo na kanina yan, sir? Yung 250,000 doon sa gift kanina. Sa una. Bakit nagbawas ka pa rin ngayon? Okay? Eh kasi, ang exemption na yan, eh para sa loob ng isang taon. So, exemption na yan ay mag apply doon sa lahat ng gifts. Okay? mag apply sa lahat ng gifts. Sir, kung mag apply sa lahat ng gifts yan, eh dalawang gifts na yan ah. Yung Feb 14, tsaka noong June. yan June. Bakit hindi 500,000 na yan? Okay, so, hindi mo dadoble. Yung 250,000 ay hindi nakabase sa dami ng donasyon sa isang taon at hindi nakabase sa halaga ng donasyon sa isang taon. Dahil ang 250,000 na yan ay f -I -X -E d fixed. Okay, fixed in amount. Okay? So, hindi magbabago yan kahit na gaano karaming donations na yung compute mo. So, net gift, 680,000 minus 250,000 to arrive at our taxable net gift of 430,000. Yan. Yung 430,000 na yun, imumultiply natin siya sa tax rate na 6%. to to arrive at a donor's tax due of And obviously mapapansin mo na mayroon dalawang roast dito na nadagdag kasi yung una kanina, ganyan lang, ayun lang. Pero may dinagdag tayong dalawa. Bakit tayo may dinagdag na dalawa? Tatandaan mo na yung unang donation mo, okay? Ayun ay bayad na. Heads up lang, a uh, donor's tax kasi binabayaran 30 days from the date of donation. Okay? So, ito, by this time, na pangalawang donation ka na, bayad na yon, Nagbayad ka na. Okay? And, yung donation mo kasi na yon, kasama dito, di ba? Again, itong 300,000 pesos na incorporated dito, okay? Incorporated dito yan. Tapos, yung 300,000 yan, may share din yan dito. 'di diba? May share din 'yan dito. So, nararapat lang na 'yung binayaran mo sa 300,000 pesos na 'to na nauna mo nang bayaran ay ibawas mo dito. Ito 'yan. Okay? Balikan mo 'yung sinagotan natin kanina. Yan 'yan. Nagbayad ka ng 3,000 pesos kanina. Kaya 'yung due mo na 25,800 which represents the donor's tax due on the first and the second Again, this donor's tax due represents the tax on the first and the second donations mo within the year. Kaya kailangan mo ibawas yung nabayaran mo na doon sa una mong donation. Which in our example is 3,000 pesos. Yan. Yan. Ayan, o, diba, 3,000 pesos. Yan yung binayaran natin sa ating first donations. Diba, 3,000 pesos. Kaya yan, ilagay natin dyan, 3,000 pesos. So, yung donor's tax due mo, okay, 25,800. And since nagkabayad ka na nga ang 3,000 piso doon sa donation mo noong 5-14, kaya ang dapat mo na lamang bayaran ay 22,800 pesos. So madali lang naman no, no? madali lang intindihin yung konsepto ng donor tax. And kung naintindihan mo na itong second donation na ito, okay? Remember, meron tayong apat na donations, no? So meron pa tayong third and fourth computation. Pareho lang ng concept. Yan, so punta na tayo dun sa third donation. September 15 daw. Again, yung first row natin ay yung gross gift. And tulad noon ginawa natin doon sa computation para sa June gift. Pagsasamahin natin yung lahat ng donations, yung current at yung mga nakalipas na. So, noong una, 'di ba, nag-donate ka ng 300,000 tapos nag-donate ka ng 450,000 noong June at yung sa asalukuyan, nag-donate ka ng worth 240,000. So, ipag-add mo lang yung mga yan to arrive at our gross gift dito sa example na to at 990,000 pesos. And then, second row natin yung income branches na ililist natin. Same sa gross gift na yung first, second, plus third daw ay ilalagay natin. Pero sa example natin, yung una 0, yung pangalawa 70, at yung pangatlo yung September wala din. No? So, ang figure natin for this row is 70,000 pesos lang. 990,000 gross gift, I less natin yung encumbrances, applicable sa mga donations na yon to arrive at the net gift of 920. 250,000 pesos. Then, ililis ulit natin yung 250,000 pesos na exemption. Again, isa lang yan, hindi nagbabago regardless kung gaano karami ang donations at kung magkano ang donations sa loob ng isang taon. Dahil ang 250,000 pesos na yan ay fixed. Okay? So, minus 250,000 na exemption to arrive at the taxable net gift. Okay? Na nagkakahalaga na 670,000 pesos. Then, i-apply ia na natin yung tax rate na 6%. Okay? Kasi yun na yung magiging basis natin, yung taxable net gift. 670,000 times 6% to arrive at the donor's tax due of 40,200 pesos. Again, by this time, may nabayaran ka na na donor's tax. Regarding doon sa mga nauna mong donation, sa donation mo na ito at sa donation mo na ito. Okay? At yung binayaran mo sa unang donation mo at sa second donation mo, ibabawas na natin 'yon dito. Okay, so balikan natin yung first donation mo, yung Feb 14. Again, may binayaran kang 3,000 pesos. Then, dito sa second donation mo, noong June, may binayaran ka na 22,800 pesos. Kaya, ilagay natin yon dito. So, meron kang first 3,000 plus 22,800. So, pag-add natin yon yung lahat ng donor stocks na binayaran mo sa una at pangalawang donation mo to arrive at the figure of 25,800 pesos paano kung napakarami nung donations mo na prior parang ang hassle naman nun kung babalikan mo yung lahat ng mga solutions mo per donation so isa lang yung solution natin dyan pagka ganyan, balikan mo yung immediate previous computation remember na itong 25800 na ito ito yung nabayaran mo na with regards doon sa una at pangalawang donations di ba And kung babalikan natin yung pangalawang computation natin for this example, etong donor's tax due dito, ito yung tax na nagre-represent doon sa una at pangalawa na donation. Kaya nga binawas natin itong 3,000 kasi ito yung sa unang, okay, sa unang donation para mag-arrive ka dito lang sa pangalawa. Okay? Pero itong donor's tax due na to this represents all the donor's tax that has to be paid with regards to all the donations, the current and the prior. In this case, second ito and first donation. Kaya, pwede yun na lang yung gamitin mo. Kaya ito, 25,800 din. Okay? Para hindi na isa-isahin pabalik. Baka mali pa. Okay? So, yung donor's tax mo na 40,200 para sa first, second, and third donations mo. Diba? Pang-tatlo to, diba? Pang-tatlo to. Ito, figure na to. Ililas mo itong binayaran mo doon sa naunang dalawa to arrive doon sa donor's tax para doon sa pangatlo. It rep this represents the third donation, the 14,400. And this amount is the donor's tax payable and still due with regards doon sa September 15, donation mo. And lastly, meron daw donation, okay, si Mr. B noong December that year. So, same lang ng computation natin kanina para sa first row, gross gift, okay? the first, second, third, and fourth. Again, yung fourth, ito yung current, no? Current gift natin. So, meron tayong naunan donation na 300 noong Feb, plus 450 noong June, and then 240 noong September, and then noong December, 1.4 million pesos. pag -add natin yan to arrive at 2,390,000 pesos, which is our gross gift. And the same should be made doon sa encumbrances. pag a natin yung lahat ng encumbrances and diminutions from the first, second, third, up to the fourth donation. In our example, again, wala doon sa una, zero, tapos 70 doon sa pangalwa, plus zero doon sa pangatlo, plus 1, 200, 240 5,000 doon sa pang-apat. So, pag binag-add natin yan, will arrive at the amount of 310,000 pesos. Yan, so our gross gift of 2,390,000, less natin yung encumbrances mo na 310,000 to arrive at the net gift, okay, na 2,080,000. Again, ililist natin yung exception na fixed 250,000 pesos to arrive at the taxable net gift of 1,830,000 pesos and gagamitin natin yung 6% na tax rate okay to arrive at the donor's tax due of 109,800 pesos then the second to the last row represents the donor's tax paid doon sa mga nang unang donations Okay. So first, second, and third 'yan, balikan natin. Sa first donation natin, 3,000 pesos binayaran. Sa second donation, nung nagkaroon na ng second donation ng June, nagbayad ng 22,800 pesos. And then, 'yung September 15 donation, nagbayad ng 14,400 pesos. Kaya pag-add natin 'yung mga 'yon, 3,000 the first 3,000 plus 22,800 plus yung sa third na 14,400 ay okay, pagkat natin to arrive at the figure na 40,200 pesos and again kapag ka nalilito para di mahirapan balik ka lang doon sa immediate previous computation yung 40,200 pesos eto yon Okay, dahil ito nagre-represent doon sa tatlong donations as of this period. So we have a donor's tax due of 109,800 which represents the donor's tax due on all the four donations. Okay? Less natin 'yung nabayaran na donor's tax doon sa first three donations. Okay, to arrive at the donor's tax still due or payable which represents doon sa corporation at the amount of 69,600 pesos. O, ganyan lang kasimple yung donor's tax. Yan na yung computation noong ating four donations in a single year. But if you remember doon sa discussion natin doon sa formula, I showed you two kinds of formula kapag ka mayroong succeeding donations. Ito yung isa. Okay? Ebe, subukan naman natin yung pangalwa kung pareho yung lalabas. Same problem lang. Doon sa first donation, wala tayong magiging difference. Okay? Again, this is the, ano ah, example number 2 kay Mr. B pa rin. Nagamitin lang natin yung isang formula na pinresend ko sa inyo doon sa video discussions natin about sa donor tax formula. May gross gift tayo na 300,000 pesos. First donation ito ah. First donation po ito. Less encumbrances. Kaso wala. So, ang net gift natin is 300,000 pesos. Less natin yung 250,000 pesos na exemption to arrive at a taxable net gift of 50,000. And, multiply natin by 6% to arrive at the donor's tax due na 3,000 pesos yan walang pinagkaiba doon sa kinumpute natin kanina diba doon na stocks due for the first donation on Feb 14 3,000 pesos dito na tayo magkakaroon ng pagkakaiba doon sa pangalawa and other subsequent donations within the year kung makikita mo dito ang first row natin is yung current gift okay current gift again yung current gift natin this represents yung donation mo na pangalawa. Second donation kasi second computation pa lang to, di ba? Kaya 450,000 'yan, 450,000. And less natin yung current encumbrances. Yung current encumbrances, ito yung da uh, mortgages, liabilities, diminutions doon lang with respect doon sa second donation, which in this case 70. Okay? So, Baka malito ka kasi kanina sinabi ko, 'di ba? 0 plus 70. Yan. Pero dito hindi. Okay, hindi. Dito 70 lang 'yan kasi current nga eh. Doon lang sa pangalawa. Yan. So, yung current gift mo, yung pangalawang gift mo ng Feb 4, uh, Feb uh, June. Pangalawang gift mo ng June. Tapos, yung encumbrances doon sa June gift, okay, to arrive at the current net gift mo na 380,000. Okay? 380,000. Tapos, dito palang papasok yung first donation mo. Okay? Yung first donation mo. Add prior net gifts daw. Prior net gifts. Again, please be mindful, net gifts. Net gifts. So, balikan natin yung first computation. Ayan. So, yung net gift natin dito, ito. 300,000. Okay? Again, kung mapapansin mo, net gift ang sabi dito, hindi gross gift. Ibig sabihin, if there are any encumbrances, acknowledge na 'yon sa figure na ito. Okay, 300,000 pesos. 'Yan. So, 'yung first natin, 300,000 pesos nga daw. I-add Ia mo 'yan, 'di ba? To arrive at a taxable net gift of 680,000 pesos. 680,000 pesos yung taxable net gift mo. Balikan nga natin yung dun sa isang klase ng formula kung 680,000 pesos din yun, taxable net gift. Ayan. So, ito yun, di ba? Ito yun. 680,000 pesos, pesos, no? Net gift. yan Okay, so pareho lang, di ba? So, baltan pala muna natin, ano? Hindi, this is not taxable net gift no? This is net taxable, rather total. Okay? Total net gifts. Okay? So pareho lang yung total net gifts natin dun sa unang formula at dito sa pangalawang formula. Yan, so yung 680,000 na yon less natin yung 250,000 pesos na exemption to arrive at a taxable net gift of 430,000 pesos. Pareho lang rin yan sa kanina multiply natin by 6% to arrive at a donor's tax due of 25,800. And again, as of this point, second donation na po ito, meron na tayong binayaran with regards to own. Dito sa prior net gift, sa ang binayaran natin ay 3,000 piso. Kaya mag a tayo sa donor's tax payable na dapat pang bayaran with regard sa second donation na nagkakalaga ng 22,800 pesos. As you can see in this formula, medyo humaba lang, no? Medyo humaba lang kasi from this row up to this row, same lang dun sa naunang formula. Ito humaba lang. Ba humaba lang kasi pinaghiwalay natin yung current at nandito yung prior, okay? Now, punta naman tayo dito sa pangatlong donation, noong September 15 yung September 15, nagkaroon ng donation na 240,000 pesos, again dito tayo sa formula na unang row at second row, current lang ano? current lang, so ito, noong September donation mo, September donation lang, then yung current encumbrances mo zero Okay, kasi wala namang encumbrances and diminutions doon sa September 15 to arrive at the current net gift na 240,000 pesos. Tapos, ibabalik natin yung prior net gifts. Prior net gifts. So, balikan natin yung immediate previous formula. and With regards to the June donation, ang total net gifts nga natin, itong, ito, total net gifts natin is 680 000. Ayan yon. So, ito yung imumo, i-carry forward natin doon sa third donation. Ayan. So, 680,000. Ito yung total prior net gifts mo. Diba? To arrive at the total. Okay? Total net gifts natin na 920,000. Again, i-compare natin itong 920,000 doon sa unang formula natin. Yan. So, medyo magulo na. Nga natin para mas malinaw. Yan. So, ito 'yon. Di ba? Third donation and net gift 920,000. So, pareho lang, di diba? Pareho lang. Less natin yung 250,000 na exemption to arrive at a taxable net gift of 670,000 pesos. I-multiply natin yung by our 6% tax rate to arrive at the donor's tax due of 40,200 pesos. Again, this represents the donor's tax due on the first, second, and third donations. Kaya, kailangan nating tanggalin yung nabayaran na with regards to on sa first and sa second. And, ito yun. Di ba? Donor's tax due 25,800 pesos i over natin yung figure na yun. Ito, donor's tax previously paid. To arrive at the donor's tax payable, donor's tax still due na 14,400 pesos. And lastly, sa fourth donation natin, donation noong December. Okay, so current gift niya is 1.4 million pesos. Current lang. Okay. And current encumbrances niya, 240,000 pesos. Ito yung para sa December lang, ha? To arrive at the current net gift, 1.4 million minus 240,000 is equals to 1.16 million pesos. Then, balikan natin yung sa third donation natin, yung total net gifts. Ito yun, diba? So, 920,000 pesos. Yung figure na yun, i-add natin dito. Yan, 20,000 pesos to arrive at the taxable net gifts na 2,080,000 pesos. Tignan natin kung pareho to doon sa unang formula natin. Yan, so ito yun, di ba? Ito. Ito, 2,080,000 pesos. Pareho lang. Ayan, so, bawas natin yung exemption na 250,000 pesos to arrive at the taxable net gift na 1.83 million. Again, ito ha. Ah, sorry. This is total net gifts. Okay, total net gifts. And ito yung taxable net gift kasi yan yung maging basis natin. sa 6%, 1.83 million times 6% is equals to 109,800 pesos. Okay. Less natin yung donor's tax previously paid. Punta tayo sa immediate previous computation. Yan ito. Okay? Again, this represents the first, second plus third donation and it that uh, kasi ito yung third, di ba? So 40,200. So, dalin natin yung dito. Okay, para sa first, second and third to arrive at the donor's tax payable and still due na 69,600 pesos. So, itong tatlong figures na to, tignan nga natin kung pareho doon sa nauna natin formula. Yan. So, 109,800. Okay, 109,800 less 4,200 is equals to 69,600. Pareho lang. So, yun lang yung pinagkaibe -e niya. Sa'yo, okay, sa'yo, kung ano yung prefer mo sa exam, pwede mong gamitin kahit ano okay pero if the problem so this dictates na gusto niya munang mala, gusto niyang gamitin itong formula na to or yung isang formula then at least alam mo na how to use it ba diba? and pero at the end naman they will arrive at the same figures with regards doon sa donor's tax due and doon sa donor's tax still due pumunta na tayo dito sa pangatlong example natin and ito yung example kapag ang spouses ay nagkaroon ng donation. Again, let me read it for you first bago natin sagutan. Mr. Mapagbigay and Mrs. Generous has a son, Berto. As their only son, the spouses want to give Berto a car on his 21st birthday. The car is expected to be worth 1.2 million pesos with a mortgage of 500,000 pesos. The mortgage will be shouldered by the spouses And its purchase was through the spouse's conjugal savings at Bangkok P.I. Also, within the year, Mr. Mapagbigay gave Berto his expensive whiskey collection worth 350,000 pesos. If you want to proceed with the computation, you may. Kung hindi naman, okay, eh, let's continue the discussion. Ang sabi nga natin dito sa donation by spouses, With regards sa donor's tax, yung spouses, they are separate individuals with regards to taxation. So, kapag nag-donate sila ng property na nagbebelong sa kanilang dalawa, common property or conjugal property, hahatiin lang sa dalawa yon. and then, co-compute as if they are separate taxpayers. Okay? Again, merong donation daw kay Berto na nagkakahalaga ng 1.2 million pesos. Okay, and meron yung mortgage na 500,000 pesos. Okay, so, 1.2 million divided by 2 equals to 600,000 pesos. And yan yung mapupunta kay Mr. Mapagbigay and kay Mrs. Generous. Kaya yung gross gift nila ay 600,000 pesos each. Pero doon sa encumbrances, okay, 0 Sir, binulugan mo yung 500,000 pesos kanina. Oo, oh, binulugan ko. Kasi mortgage na dun sa sasakyan. Pero balikan natin yung problem. Masabi dito, the mortgage will be shouldered by the spouses. Will be shouldered by the spouses. Ang ibig sabihin nun, the fact na binigay kay Berto yung sasakyan, 1.2 million pesos, yun din yung economic benefit nun kay Berto kasi hindi naman siya magbabayad. Therefore, yung ipinasan donation ng mag-asawa ay walang encumbrances and diminutions. Okay, so, since wala siyang encumbrances, no? So, gross gift less income branches natin 600,000 pesos ang net gift ni Mr. Mapagbigay and Mrs. Generous, less exemption ng 250,000 oo tig isa silang 250,000 dahil they are considered separate taxpayers so net gift mo 600,000 less exemption mo na 250,000 to arrive at a taxable net gift of 350,000 pesos then apply natin yung tax rate na 6% to arrive at a donor's tax due of 21,000 for each of Mr. Mapagbigay and Mrs. Generous. So, madali lang, di ba? Simple lang kahit na spouses sila. Basta yung donation is conjugal or common, and in this case, di ba, yung pinambili is conjugal savings, meaning conjugal property nila yung kotse na yun, di ba? Na ibinigay sa kanilang anak, hinati lang sa dalawa yung 1.2 million. And then, the rest is the same tulad sa computation natin kanina. Mas madali, di ba, compared sa estate tax na may spouses. Pero, sabi doon sa problem kanina, meron pang subsequent donation si Mr. Mapagbigay. Okay, though, doon sa example ko, doon sa problem, hindi in-stake exclusive yon For this purpose, no, consider natin siyang exclusive property ni Mr. Mapagbigay again, nagbigay si Mr. Mapagbigay ng kanyang whiskey collection kay Berto worth 350,000. And iyon yung nasa second. And yung first nga, yung kanina, yung sa kotse, yung share niya sa kotse na 600,000. So yung gross gift ni Mr. Mapagbigay ay 350,000 pesos and zero ang encumbrances kasi wala naman dun sa second gift and then yung mortgage naman sa first gift ay hindi a ni Berto. So, yung net gift natin is 950,000 pesos. Last natin yung exemption na 250,000 okay, to arrive at the taxable net gift of 700,000 pesos na magiging basis natin yung no, 6% tax rate to arrive at the donor's tax due of 42,000 pesos. Again, yung donor's tax due na to kapag a subsequent donation it represents the current and prior gifts. Therefore, ito yung sa car and sa whiskey. 'Di ba? Car and whiskey. Kaya ileles natin yung nabayaran na ni Mr. Mapagbigay doon sa car. Okay? Balikan natin yung problem kanina. Yan, so 21,000 pesos. Okay, yung tax nyo kanina na mister mo pagbigay. And, nabayaran na yan. Kasi nga, within 30 days lang, di ba? So, dito assumption natin, nabayaran na, donor's tax paid. Kaya, ang donor's tax payable natin is 21,000 pesos. And with regards naman kay Mrs. Generous, wala siya kasi wala naman siyang subsequent donations. Okay? So, simple lang pagka donation by spouses. Wala rin pinagkaiba doon sa individual uh, individual donors. Now, with regards naman doon sa resident, citizens, non-resident alien donors, 'di ba? Sabi nga natin doon sa discussions ng mga nauna, yung consideration ng donation sa Philippines and abroad will apply dito sa donors tax same doon sa estate tax. However, sa estate tax kasi, meron di diba tayong ex, uh, standard deduction na 5 million pesos kapag resident or citizen and NRA 500,000. Dito sa donor's tax, walang sini-estate na ganun. Okay, walang sinasabi na pag NRA, ganito yung exception, 250,000, ah, 200,000 or something, wala. Walang ganun, no? So, dito sa donor's tax, isa lang yung sinasabi na exception 250,000 pesos lang. Okay? So pagdating dito sa donor's tax, ang consideration lang natin with regards doon sa resident aliens and resident aliens. Okay? ay yung location lang ng property, ng Philippines or abroad. And wala tayong ibang considerations or ibang rules pagdating doon sa exception. Yan, so ganito lang kasimple yung donor tax. Maiksi lang talaga to kasi nga it carry overs the concept of estate tax. Now, sa susunod na discussion, punta naman tayo dun sa ibang provisions ng donor tax.